Ayan po, pauwi na ako. Papunta na ako ng Nabwa. At di na ako dadaan doon sa punta kila Mary. Dito na ako didiretso. Ang labas ko ay Tanday. Dito pala sa unan din may mga gumuho rin na mga lupa. Hindi naman ako dito dumaan kanina. Ayan o. Ito na yung dinadaanan ng jeep na galing Balatan papunta ng sentrong Nabwa. Dito po dumadaan. Dito daming posting tumba pala dito. Dulas yung kalsada, yung mga posting tumba. At sa mga nakamotor po na mga pupunta ng Balatan, huwag na muna po tayong pumunta kasi di rin tayo makakadiretso ng sentrong Balatan. Pero kung maglalakad po kayo, kung importante talaga yung pupuntahan nyo, lakad. Sa unaan may nagbabakuna kasi 6 na landslide na papunta dyan sa kalsada yung dadaanan. Tapos ingat lang sa mga nakamotor kasi madulas po yung lupa. Dito na ako sa Barangay Tapayas. Bayan para sakit pa rin to ng Balatan. Dito pa oh. Daming mga gumuhong kalsada po. Yung jeep di naman dito kasya. Matagal yung naayusin. Hindi po makakabiyaya yung mga 4 wheels. Barangay Santo Domingo. May mga naglalakad. Ay, puno pala yung puno yung tulay dito sa Santo Domingo. Grabe pa po yung baha. Ayan po. Butika Pilaw. Yan yung mga bumibili ng gamot sa butika.
na pala. Sabi nila, kasi ngayon lang ako pumunta rito. Sabi nung iba, may tubig daw dyan. Umupa na, makakadiretso na po tayo. Makakalagpas na tayo ng sentro ng Santo Domingo. Itong area na to, papunta naman to ng sentro ng Nabua. Try natin kung ano itsura. Matao dyan banda. Sana makalusot na tayo papuntang Bato. Para mabisita natin yung mga ano dun, yung binablog natin, yung bahay Babae Project. Daming tao dito sa kalsada. Kala mo ano, kala mo pinta kasi. Dahil po yan sa bagyo. Mga nagpapaayos ng mga sasakyan, mga gamit. Mga sasakyan, mga nalubog ng tubig. Ano kaya sa unahan? Anong meron sa unahan? Ay, lubog po pala ng tubig dito. Hindi talaga makakalusot. Magpuy center, Santo Domingo. Saan po itsura dito ngayon? Dito yung makakalagpas ng Nabua at saka Bato. Maraming tao. Tingnan nga natin kung abot yung Tambutso. Ito yan. Tatry ko muna, maglalakad muna ako dito. Kung kaya nating itulak yung motor. May mga sasakyan naman na ano, mga dumadaan. Itinatawid ata yung mga tao. Tatawid. Malakas yung ano, yung tubig. Titingnan ko kung hanggang saan yung tubig kasi mababa naman. Itutulak natin yung motor sa sasakyan. Tulak ko yung motor para makapunta tayo ng Bato.
tubig na to. Hindi mo na butat ang butso? Grabe. Ngayon ko lang ito nakita na ganito kalalim yung tubig. Kutsi. Po, bali babalik na tayo, di na ako didiretso kasi malayo pa yung yung lalakarin. Hindi ko na didiretso yung ko, motor ko. Bali ang ko ngayon, uwi na lang ako. Hindi tayo makakalusot ng bato. Itong mahirap sa mga halimbawa biglang emergency na magkasakit, hindi madadala sa ospital, kawawa. Kasi yung hospital ngayon ay lubog din siguro ng baha, tapos walang daanan yung mga sasakyan ng mga 4 wheels. Kaya huwag naman sana magkasakit yung mga tao na biglang mag-emergency, yung mga atake. Sana huwag naman kasi walang daanan yung mga sasakyan. Lakas ng dito, ng agos tubig Tapos dapat alam mo yung daanan, kasi pag nakapunta ka dyan malalim na, dito banda malalim, dyan malalim dyan. At yung iba po na wala namang masyadong pupuntahan dito, wag na po kayong pumunta kasi baka maalog tayo ng tubig. Kumusta naman kaya yung pinsan namin dito nakatira? Yan banda sila nakatira Sila Manibutchoy. Kumusta naman kaya sila dito? Malayo-layo kasing itutulak yung motor, baka masira lang. Pabalik na ako. Mga gamit yan, ubos. Sakyan, kotse. Yung hangin kasi yung malakas. Ayun yung tubig yung malakas. Yung tubig. Siraan na yan. Ayan. Diyan banda umiiyak, may mga umiiyak kasi sira na yung bahay nila. Hindi naman yung hangin yung sumira sa bahay nila, yung tubig. Yung tubig kasi oras na pumasok yan sa mga bahay, kahit malaki yung bahay mo, simentado pa yan,
maghahanap ka ng labasan. Walang pinipili yan na ano. Sinasakay dyan sa ano, tura-tura. Mga tawid lang kasi malayo-layo kasi yung pagtutulakan, kaya lubog yung ano, mga kabahayan. Balikan mo na. Balikan mo na. At yan po, yung bayad pala dun sa ano, kasi nagtanong ako, yung bayad dun sa tura-tura, sinasakyan ng mga motor, makatawid lang dito sa tubig, 300 po pala. Ano pa, 300 daw. Po, daming stranded. Hindi talaga makatawid. Yung pauwi na po ako at si Puna nandun din magpa-vlog ay magsiswimming. Ano, uwi na lang, mag-edit na lang tayo. Kaso problema, hindi tayo makapag-edit kasi lubot na yung cellphone ko. Uwi na lang. Mabenta yung gas ngayon, no? Kasi brand out. Uwi na lang. Kaya tumigil na yung ulan kasi kawawa naman yung mga bahay na hanggang ngayon nakalubog pa rin sa tubig. Dun sa amin wala nang tubig, wala na rin baka. Kasi yung tubig sa amin ay dumadaan lang. Ang dito, ngayon lang to, mula pagkabata ako, ngayon ko lang nakita yung tubig na umabot dito sa kalsada na to, na papuntang Nabwa. Ngayon lang talaga. Grabe yung ulan. Kawawa, mga naglalakad. At buti dito ay wala ng tubig. Nung mga nakaraang araw may tubig raw dito, nakalublob din daw to. Nandito pa nga yung mga bakas na ano, mga putik-putik na iniwanan ng tubig. Yun po, grabe.
bili ng gamot, mga ano bugas, basa. Dinali sa gitna ng kalsada yung mga buhangin. Labing tubi. Karugtong po ito ng ano, karugtong ng tulay ng Pangulo dun sa Bacolod. Karugtong po ito. Napakalaki ng tubig talaga. Biruin mo yan. At gusto ko sana makapunta dyan sa unahan talaga. Kasi yung balita namin, marami daw yung mga nalunod. Pwede talaga kasi yung ulan ay yung bagyo bumigla lang. Dami raw, lalo na raw sa Ayurga. Ewan ko lang kung totoo ba. Kasi di naman kami makapanood ng balita. Gawa nga ng walang kuryente. Wala man lang tayo nakitang ano, kakilala na pwede nating isakay. Kawawa yung mga natatrap. Tulad ng mga nangungupahan lang, ng mga estudyante. Natatrap sila. Buti kung may sarili kang bangka, kung alam mo may sarili tayong bangka, pwede tayong makapunta dyan kasi may bangka. Eh yung wala, mag-aarte lang mahal. Yung patawid pa nga lang ng motor dun sa Tura-Tura, 300 na yung bayad. Sabi ano, uwi na lang muna po ako. Nabigo tayo dun sa gusto nating mapunta ng Bato. Bigo, hindi tayo makalusot siguro sa mga susunod na araw, mga 3 araw siguro makakadaan na. Yan.